What's up mga tol? Kaway ka! So, andito tayo ngayon sa Valencia Forest Camp. Mga ligo, Mikay! Maliligo kami para sa project namin at itatry natin yung Supremo camera. So may mga kasama tayo dito mga tol. May kasama tayo ditong bayot. Kaway sa bayot? A few moments later. So, dito tayo ngayon sa swimming pool para i-try natin itong action cam ko sa tubig. So, bago ang lahat, intro muna. So first, lagyan muna natin ng tissue, try muna natin yung tissue kung hindi ito mababasa, effective talaga siya. Let's go to mga tol. Pag hindi ito mababasa, ayos. Try natin bubuksan. So yun, ayos, hindi siya nabasa. One eternity later. So yun mga tol, try na natin tong action cam. Yan. So let's go. What?
2,000 years later. Guys, pasyalan natin to yung swimming pool na to sa forest camp. So tara, pasyalan natin. Yung tourist guide natin, oh. Tourist guide. So, nandito tayo sa bridge. A few moments later. Yan. Yan mga tol, yan yung view nila. Dito sa kabila. Shoutouts ni Buddy Jimwell Zabel. Yan pa nila. Parang plaza. Yan. Umuulan. Malamig. Yan. A few moments later. So yun mga tol, tapos na tayo ng video. Dito na nagtapos yung video natin. So kapag hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, please do subscribe my channel and click the bell button para updated ka sa mga susunod ko na video. Thank you.